Matapos pala kay overtone. Hindi na naka-expect sa ito. Hindi na ako mag-net. Hindi nahihirapan. Tirada. Balunan. Meron naman yata. 4K siguro binili na yun. Flies. Kaya dyan, yan. Katirin mo na lang, sabay cutter mo. Mahaba naman yan. Para maayos ka agad. Kaysa yung tatagal na ganyan. Tigas na nga. Kunin mo na yung cutter. Mahaba naman yung husky, ganyan. Takpan mo yun. Tatagal pa niya ka. Haba yan. Haba yung husky. Galing mo naisip mo, Richie, kaya sa'yo ko eh. Alin nyo kaya? Galing mo naisip mo. Ayun sa cutter? Hindi. Kesa ka magtagal, mahaba naman po. Hindi. Hirap ko ngayon. Tulad yan. Tinatanggal mo. Sana focus ka na doon sa kaburado. Kasi matatanggal na ni Kuya dyan bago dumating yung cutter. Magantay ka lang, tiwala lang. Yan ako yun. Nanap ka. Masakit yata yung cutter. Masakit. Gagal pa sa akin. Galing sa'yo ngayon yan. Yan na, natanggal. Ang bigyan sa labas ito. Floater yan. Ito. Natanggal na ba? Oh, ano na? Matanggal na ba? Oh, okay. Paamot. Salamat. Eh, doon lang sa carburetor na yun, makikita na yun. Mas diskarte ka. Ha? Mas diskarte ka. Pinso ko lang Kuya Ronnie mapinto. Saka nakakahiya to, sige kita. Di ba? Eto, dito ko yan dyan. Na.